Nalipang mo sa buwan tubo. Yan, nagawasan mo. Ay, sige. Nalaka na niya. Ayan, ayan. Naalagay ko sa pagkakas. Hindi, malay ka si malay. Malay bilhin malay. Kuwan na mag-4. Sige, pagkakbay. Pero kan tunggu ya to lagi yan. Iyo, gapon mo ni. Ay, agas diri. Do! Andam na yung tingog ganda na makatong ding umurbi ko eh. Kung ipanisan ba, no? Iwas lamisan eh. Lamisan ako daan kay. Sarap ba yung nga? Sarap ba yung nga? Sala, tinuod. Tinuod. Niya di man. Go? Sala, tinuod. Arintir. Prinsiya. Mula po. Kay sawo na kag balay inday. Ya, gusto ni bago kay dili. Ang lakaw, lakaw to sa mga asawa. Sagot mo sila. Where naman to? Iskila na karong kan? Iskila na karong laki. Laki mo timuha. Timuha. Magtulos karong July. Ulang yung break ko to. Ang katong isa, may sipon to. Ang pagkuhan mo niya na motor. Mag-drive.
Drinking 8 to 12 glasses of water a day helps. Meet again. Catch the full episode of Wilkins Health Circle Circle Trust. Only on the Wilkins Water official. Kay kasakitan niya ay maibalos ko. Sa akong paglayuan, nalimutan mo na ako. Nakita kagaingalan. Di sa siyem, di pagkakalabapatan ako. Kung saya na ay kanyang nawala. Everything you see, it's all free. No payrolls, no VIPs, just the stories you love. From high stakes revenge to heart.